Morning ulit mga netizen. Mamaya na yung shoutout. Ito yung sinasabi ko, Mang Inasal. Grabe, wala pang isang taon. Ang dami ng improvement ng PITX. Grabe talaga. Hello mga ka-book hoarders. Lovers. Akala ko book hoarders eh. Nandito po tayo ngayon sa MIBF. Mamaya na yung shoutout. Shoutout. Baho muna. Shoutout agad. May nakita po kami dito na isang magandang dilag. Ayan po siya. Dilag pa po. Single. Single. Marami kasing sale na mga promote. Mga ganyan. Pero ang hinanap ko ay pang mag-asawa na sungay.